Mga rider vibes lang mga boss. Itong fabric sleeve, masasuot mo, parang may tato. Swag na, protektado ka pa sa araw. Perfect para sa mga nagmamaneho ng motor. Kaya yung link, gusto mong malaman, check mo lang yung details. Nasa baba lang yan. Ganda, no? I-check mo lang yung details sa baba. Makikita mo kung saan ko siya nakuha.